Hello everyone! So ngayon, sinubukan ko kaninang lumabas at i-start yung aking sasakyan pero ayaw dahil sa sobrang lamig dito sa lugar namin dito sa Montana, USA. Nagne-negative kami at normal dito na mag-freeze ata yung kanilang oil, ganyan, yung battery. So ngayon, itatry kong isasaksak yung sasakyan ko. Itatry ko ito, parang black heater ang tawag sa kanila. So isasaksak ko yan tapos isasaksak ko sa may sasakyan. Magdamag ngayon at susubukan ko ulit bukas na pag before kami bukas na papasok at sana magamit at mapaandar ko bukas. Sana lang at umabot yung cord ko na binigay sa amin kasi yung sasakyan ko ay nandun pa sa may garage. Yan. Ayan. Kung nakikita nyo yung garage na yon, andun pa siya sa loob. Nilagay ko kasi siya doon kasi long weekend. Tapos sabi, nasa forecast na mag-i-snot, magne-negative. So, nilagay ko lang siya doon for safety. Ngayon, ang problema dahil hindi siya mag-start, medyo malayong distance. So, sana itong cord na binigay sa amin ay umabot. Ayan, so naisaksak ko na. Fortunately, umabot. So, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Diyan, nakasaksak. And then, ayun. Hanggang dun sa garage. Umabot naman siya. So, sana gumana. Mapaandar ko yung sasakyan ko. Siguro, iiwan ko na muna to ng ganito hanggang bukas. Ayan. Ito yung saksakan. Yan, sinaksak ko lang na ganyan. Then siguro iiwan ko lang ng ganyan. Ayan. Sara muna natin. Yan. Iiwan ko na muna siguro ito ng magdamag na nakasaksak. Then bukas papasok. 2 hours delay naman kami bukas eh. So sana umandar siya. Yan lang.